Uy, fish on. Uy! Uy! Uy, ang laki! Ang laki! Dali! Makatalon! Ala, ala, ala! Fishing po. Uy, fish on. Anong fish natin mga parts? Nako, anong ginawa mo? Uy, kinain niya na lahat. Oh, pwede na mga parts. Nakaisa na tayo mga parts. Nice. Nakaisang huli na tayo. Kakarating lang natin. Ito, meron naman. Hops. Science. What? Science mga parts. Oh no. Ayan. Oh, wait. Binigyan ako ng pain mga parts. Binigyan ako ng mga anglers dito na kasama natin, mga master. Masa ang tawag nila dito. Subukan ko. Nek. Parts, medyo malaki-laki na. Ay. Malaki. Ay! Bakos. Ay, naku. Oh, yan, medyo malaki na mga parts. Tatalon pa yan. Ito natin to. Dito bandahan. Parts. Alright, dalawa na. Oh, dalawa na mga parts. Shout out po pala kay Julius 23 Vlog. Binigyan kami ng mga binigyan ako ng pain mga parts. Sila. Right. Ang tuwa niya. May nakuha siyang isa maliit. Master. Pangpangat. Ito. Pag mo Ilalagay ko sa ano to, para yung Ano pinapay? ay bangos. Ay bangos. bangos na maliit. Ipon. Ay, ano? Alas ka dyan. Wala na. Yung ano ko. Bangos mga parts, ang liit. Oh. Tatalon niya na. Oh no! Tapos yung ilubog yung floater, tapos ang liit-liit pala. Ngik. Yes,
Malaki. Ay, nakakarami na po tayo. Paksiw na tayo mamaya. Oh, pa. Hmm. Fish on, mga parts. Bangos, bangos. Bangos. Pangpaksiw. Ay, pangpaksiw. Nakawala. Ay. Ala. Venus. Ano ba yan? Uy! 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 Bangos! Nakalaglag pa ha. Uy, bangos! Yes! Medyo malaki-laki. Oops, oops, relax. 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 Yun. Medyo malaki-laki ng mga parts. Tatalon. Mga bangos. Lagyan natin ito sa ating box. No, no. Sige, sige. Lulukin mo. Sige, sige. Hmm. Sige, lulukin mo. Ang daming langgam. Wala, umalis. Yan na. Ulo. Meron na siguro. Nagatang, nakagat. Umalis tuloy. Doon banda. Yun, yun. Dami. Oh. Malaglag ka. Madami, madami. Hmm. Pabilis! Ano mo kain ko? Klikan! Ay, dalawa! Ay, dalawa! Liliit. Ang liit ng isa. Saya ni Shamsi. May ulam siya. Oops! Oops! Oops, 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 oops. Wow. Ulam ka mamaya. Yes! Dito ka. Samson. Oh, oh, Uy! Uy! ang laki! Ang laki! Dali! Makatalon! Ala, ala, ala! Oh! Ala, ala, ala! What? Oh, no! Oh my God! Oh, dali! Oh! Nakabitaw. Sayang naman. Uy, tilapia. Wala. Ano pala? Makawala na naman na. Chun! Frichun. Yan na, oh. Dali. Dalian mo, makakalaglag na naman na. No? Ah, yes! Meron fish. Very, very.
mga parts. Pauwi na kami. Babalikan natin to next time. Next Sunday mga parts.